Toy Bato! Yo, Wardzo! Mayang gabi pag-usab, mga angkol ug mga auntie. Tugutisab ko ninyo na mga ina sa tagkatahuran nini mga orasaha. Kumusta-amos na ba? Nakauwi na ba po ang lahat galing sa probinsya? O kaya naman nasa lansangan pa ngayon? Pauwi pa lang, no? Kung galing po kayo sa may bandang south po ng Metro Manila, siguro nasa SLEX pa siguro, no? Awards, no? Pag nasa norte kayo galing, nasa NLEX. Huwag kalimutan ng pasalubong para kay Angkol. Anyways, yung pinag-usapan po natin mga kabisyo ay etong long distance relationship, no? Siguro nung araw, no, dati ang hirap tong long distance relationship, no? Imaginein mo lang, no? Halimbawa, paluwas na, paalis na po ng bansa ang isang jowa mo. Halimbawa, no, hinatid mo sa airport. Eto, goodbye. Gano'n na, kiss na. Oh, may iyakan pa nangyayari. Nung araw yun. Mga ilang araw siguro. Wala na, may bago na. Kasi nga, pahirapan po yung communication, yung nabanggit ko po kanina na napaka-importante po yan mga kabisyo, ang communication. At meron pang isa sa mga napaka-importanteng bagay na makakatulong to sa pagpapatibay ng LDR or long distance relationship. Ito napaka-importante. Tiwala. Ang pagtitiwala sa isa't isa ay fundamental sa tagumpay ng long distance relationship or LDR, no? Siyempre, ang pagtitiwala na hindi magbabago ang pagmamahal at pag-aalaga sa kabila ng distance, nagbibigay ito ng security sa bawat isa. Oo, ikaw, Col, no? Naaraman ko na sa tao, no? Depende na ko na sa tao. Kahit na napapalibutan ka ng Col, di ba? Napapalibutan ka ng babaeng nagabilangkad. Di ba? Narananin mo. Kung papatulan mo ba yan o hindi. O, kung ako yan, isang pa na akong iduot pa sa akong naong na. Hindi ko talaga yan papansinin. Oo, totoo. Sabi pa ni Uncle Dagol, dapat loyal tayo. Awards! Dapat ganun lang. Nasa tao po yan mga kabisyo. At lagi yung sinasabi natin na may temptation po mga kabisyo, totoo po yan. Pag mga ganyan po mga kabisyo, isa sa mga pwede mong gawin ay magdasal ka. Oo, magdasal ka at saka ilayo ka sa kapahamakan. Diba? At huwag mo nang patulan kasi isa pa nakakasama po yan sa relasyon. Ayan. May pinost po ako sa ating fanpage sa Totoy Bato Official. Ang nakalagay po doon ay ang nagpapatibay ng LDR. Ayan, lagay ko lang ang salitang pakita ko be. Ay, nako, binaghana kayong mga Bisayang nag-comment dito. Sabi ni Takyo Handayan, pakita ko sa imong V-song. Bisayan song siguro, no? Kung maayo baka og tingog. Tama din naman mga kabisyo. Sabi ni Rani Joy Alonsabi, lagi na ko sinasabi, baba, gamay lang, lam na toy, salamat toy, sana mapansin toy. Ikaw may pagkabutakal ka barako ka. Sabi ni Renante Ontal, oy, kasinaw lagi. Sabi ni Liwi Asher, gusto makita ang totoy-toy. Ay, ganun ba yon? Sabi ni Junrek Pamplona, yabaga jud nimo toy, oy, master ka jud sa video call ning pambansang kigol.
Ayan, sabi ni Gonzales Vistadon, video call, Toy, para makita ang mukha palagi at tiwala sa isa't isa, Toy. At dasal palagi sa Panginoon, mas nagpapatibay ng relationship po iyan. Yeah, words, oh. Sabi naman ni Abdul Fiel, patanawa ko be sa imong kigol. Wag ganon. Ayan, sabi ni Yenfad Layjan, ayaw ko sana mag-comment. 4 years LDR here. So, ibig sabihin, magaling ka na dyan sa 4 years na LDR nyo. Oo. Alam mo mga kabisyo, no? Sa pamamagitan po ng mga ito ay, siyempre, dapat andun palagi yung dedication, yung pagmamahal, pag-uunawa, at dapat iniisip nyo po yung future nyo po. Halimbawa, kayo po ikakasal na, kaya magjowa kayo ngayon, kaya nag-abroad yung partner mo kasi balang araw makapag-ipon at magkakaroon ng sapat na pera para itayo ng isang magandang payag, di ba? So yun yung dapat iniisip nyo po mga kabisyo. Dapat long term, hindi yung ulag-ulag lang wala yan, di ba? Dapat isipin natin ang future na kung gagawa ka ng masama, gagawin mo to isang bagay, paano na yung relasyon po ninyo? Hindi yun ulag-ulag lang sige. Lami bang lusion ng imuhang kigol. Okay na, basahin natin yung mga nag-PM po kay Totoy Bato. Si Maria Fe Enabe. Alam mo Maria Fe, hindi ko mabasa yung sobrang liit. Birthday niya po ngayon. Basta. Iba kasi yung font na ginagamit mo, no? Gumamit ka ng mas malaki-laki. Jeremy Gamones. Sabi niya, buguya sa akong idol, oy. Shout out call. Idol, kada gabi yun kung maminaw ni mo, Toy. Idol, mga nindot manggod ang imong gipatukar. Pa-shout out po, idol. Naminaw mi diri sa may Green Gate Subdivision, Malagasang Imos. Dagang salamat, Idol Toy. More power. Ayan. Sa imong programa. Dagang salamat dia, Jer. Sabi ni Joy Nambong. Ayan, sabi dito, mi Totoy Bato. 17 years LDR. Pagbakasyon ko last year, nakita mi after 17 years. Hirap always away, bati, pero pagmamahal, respeto at no third party sa isa't isa. Kaya walang rason para maghiwalay. Araw-araw, video call lang. Tama, no? Ganun lang yun mga kabisyo, no? Ayan. Sabi ni Frankie Pagunsan, Toy, shoutout naman din nakikinig ako. Ayan. Salamat! At nakatutoy din kayo dito sa ating programa, no? Ang ating programang Totoy na Love. Gabi-gabi po yan, no? Lunes hanggang Biyernes. Dito yan, 9 p.m. hanggang 12 midnight. Siyempre, namimiss ko na rin kayo. Dahil ilang araw din kayong hindi nakatutoy. So ngayon, balik na tayong mututoy. Ayan. Ang ating programa lagi, Totoy na Love. Mamaya pong alas 5. Ang Feel Good Morning. Kasama si Tanya Chinita at saka si Uncle Dagol. Ayan, dito lang po yan sa inyong nag-iisang radyo. 90.7 Love Radio. Magpapaalam na po ang inyong Uncle Totoy. Goodbye. Amping Pirmi Kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!